Dear Lady Love TV Magandang araw. Ngayon ay matutunghaya natin ang huling bahagi ng ating kwentong pinamagatang, Pahiram ng Pag-ibig. Mario, baka kung anong gawin ni Zeke kay Catherine? Sabi ko habang drive si Mario. Nangunot lang yun noon ito at bumuntong hininga. Nakatulog na si Angelo sa mga bisig ko habang ang yaya nito ay nasa likuran. Kakausapin siya ni Papa bukas. Sagot nito sa akin. Huminga ako ng malalim. Sa nagdaang taon, mas naging importante sa akin si Zeki. He helped me when I was so down nang magkalayo kami ni Mario. Simula noong nakunan si Shelo. Simula noong pagkapatiran niya sa akin sa kaibigan na si Josie. Simula na mag-amnesia at nawala si Mario noon. Ang laki na na naitulong niya sa akin. Gusto ko siyang tulungan ngayon kung ano man ang kanyang problema. Alam ko ang ilang buwan na hindi kami masyado nagkita dahil may kanya-kanya kaming pinagkakaabalahan. Ngayon ko lang siya nakitang ganito. His mad bat. Nakikita ko ang kakaibang emosyon sa kanyang mga mata na minsan ko namang naramdaman. Makitid ang utak ni Zeki. I know my brother. Pwede niyang masaktan si Catherine. Igil na wika ni Mario. I close my eyes. Nang maalala ang pasa ni Catherine sa braso. Paano kung hindi lang pala natin alam na sinasaktan niya pala si Catherine? Binalingan niya ako at tila nag-iisip. Nataranta ako bigla. Aha, baka lang naman. Pahabol ko dito. Ayoko mang himasok ng buhay niya. Karen, tumalim ang titig nito sa daan tila may iniisip. Pero oras na pakialaman niya ang akin. Magdurusa siya. Kinakabahan ako sa mga sinasabing iyon ni Mario. Alam ko noon na minsan na silang nag-away ng dahil sa akin. Minsan na silang nasira ng dahil sa akin. Minsan ko nang nasaktan ng isa nila kanila ni Zeki. Pagdating sa unit ni Mario, nilapag ko na si Angelo sa higaan. Si Mario naman ay isa-isang kinalas yung botones ng kanyang polo at kinalas ang kanyang korbata. Hinaplos ko ang noon ni Angelo at hinalikan. Napangiti ako nang makitang antok na antok ito. Hinubad ko ng dahan-dahan ang damit niya at kumuha ng sando at pajama na kulay puti kumuha sa banyo ng bimpo at malamlam na tubig para ipahid sa katawan ni Angelo. Pagkatapos nun, ay sinuot ko na sa kanya ang damit at hinalikan ulit. Good night, baby. Malambing na sabi ko dito. Nang bumaling ako sa likod ko, nakita ko si Mario na seryosong nakatitig sa akin. Bigla ako na at umayos. Tumayo ako at kumuha ng sando sa damitan ni Mario at nilapitan siya. Niyoko ni ako nang nasa harapan na niya ako. Kinagat niya yung labi at hinaplos ang aking pisngi. I love you so much. Bulong nito. Ramdam ko ang sinsiridad sa boses niya. Parang dinaraanan ng malamig na hangin ang tiyan ko. Parang nakakaramdam ako ng kiliti. Nakakaramdam ako ng init sa yakap mula sa kanya. Gumiti ako. Lebel ng mukha ko ang dibdib at leeg niya. Kailangan ko pang tumingala para lang makaharap siya. Ginapang ko ang kamay sa leeg niya patungong panga nanunusok ang mga balbas na ang iyon sa kamay ko. Kinuha niya ang kamay ko at dinala sa kanyang labi. I love you. Bulong nito at inulit kinabig ang aking baywang. Nanatili akong tahimik. Hindi ako nagsalita. Fuck. Bulong na mura nito ulit at hinalika ng aking balikat. Hinubad ko ang polo niya. Nilagay ko iyon sa gilid at sinimulang isuot sa kanya yung sando niya. Mumiti ako at kumapit sa maskulado niyang braso. I said I love you. Suplado niya sabi sa akin. Tumango ako. Alam ko, nangunot ang noon nito. Alam kong nararamdaman mo kung gaano kita kamahal, Mario. Ayokong sabihin kung gaano kita kamahal dahil gusto ko yung iparamdam na lang sa'yo. He touched my cheeks softly. Nakita kong umangat ang gilid ng labi nito. You were so young the first time I saw you. Uminit yung pisngi ko. You peed in your dress. I groaned at hinampas siya sa balikat. Tumahimik ka nga. Sinuksok ko ang sarili sa balikat niya at pumikit. Nanatili siyang nakahilig sa dingding at yakap ako. Noong sumama ka kay Zeki, ahala ko hindi ka nababalik sa akin. Pagpapatuloy nito. I thought, huminga ito ng malalim. Alam ko ang limitasyon ko Mario. I am in love with you kahit na nasaktan ako nang pinagtabuyan mo ako. Nasaktan rin ako dahil munti na kayo magpakasal ni Shelo. That's all in the past he said coldly. I am now starting to fulfill the new pages of my life. Tinitigan ko siya at unti-unting tumingkayad para mahalikan siya sa labi. Hindi ito naging sapat sa kanya dahil kinarga niya talaga ako at nilapag sa kama. I gasped when he slowly unbuckled his pants and looked at me arrogantly. My old Mario is really back. Bumalik dating pang-araw-araw na buhay ko. Mas naging abala si Mario sa kanilang kumpanya habang si Zeke naman ay nasa asyenda at isa pang kumpanya nila. Iniwan ko si Angelo sa yaya niya. Minsan maaga na lang akong umuwi para sa kanya. Nakakamis kasing bantayan ng batang iyon. Hindi naman raw iyakin. Palagi raw tahimik at seryosong naglalaro. Nasa shop ako at nag-aarrange ng mga bulaklak. Nilinisan ko rin ang labas ng shop para magandang tingnan. Ito ang trabahong pinayagan sa akin ni Mario. Pilitan pa nga ang pagpayag niya gusto niya kasing sa unit lang ako at pantayan si Angelo. Hindi naman ako sanay na ganoon at nag-e-enjoy naman ako. Karen na maganda. Kukuha lang ako ng merienda natin ha? Si Josie. Sige. Tumangu lang ako at maya maya ay dumating na ang sasakyan ng mga bulaklak. Namula pa sa asyenda na pinagtataniman ko ng iba't ibang uri ng bulaklak. Napangiti ako dahil ang gaganda ng kulay at ang tataba. Isa-isang kinargayo ng kargador at sila mismo nagpasok at dinala sa likuran ng siya para maayos ko. Mang Carlo, kumusta po ang farm? Tanong ko sa tagapamahala doon. Ox na ox ma'am, marami ng bulaklat, ang gaganda pa. Meron dong nagpupupunta at nagpipicture sa mga sunflowers niyo po. Ang titingkad kasi at ang tataba na ma'am. Wow, salamat po. Dadalaw ako doon pag may oras po manong. Sige po ma'am, paghahandaan po namin. Nagpamerienda kami para sa mga kargador at nag-entertain ako ng mga bumibili ng pots at jars namin. Kinahapunan, nag-aayos na ako para umuwi ng mag yung cellphone ko. Napangiti ako dahil akala ko si Mario na. Pero unregistered number ang tumawag. Hello? Nangunot yung noo ko na makarinig ng paghikbi. Ate Karen? Oh my God, Catherine. I guess. Pasensya ka na kung tumawag ako. Natatakot kasi ako kay Zeki. Lasing po. Pupuntahan kita dyan. Hindi ko na pinatapos at pinatay ko ang tawag. Dahil sa awa ko sa boses nito, bigla na lang akong kinabahan. Baka sinasakta ni Zeki si Catherine kung lasing. Nagpahatid ako sa driver patungong unit ni Zeki. Hindi kalayo na yun sa tower namin ni Mario. Tinawagan ko muna ang yaya ni Angelo para sabihin na pupunta ako sa unit ni Zeki hindi ka layuan iyon sa tower namin. Nang nasa tamang palapag ako, tinungo ko ng unit ni Zeki. Pumindot ako sa doorbell nito. Ilang sandali lang ay bumungad sa akin ang amoy ng alak. Bumungad sa akin ang mukha ni Zeki at gulong-gulo ang buhok. Ano ginagawa mo kay Catherine? Strict ang galit ko sa kanya. Hinawi ko siya at pumasok sa loob para makita si Catherine. Pero nabigla ako na makakita ng iilang basag na bote at vase. Zeki, Tinatakot mo si Catherine. Sumunod siya sa akin at supladong inikot ang mga mata. That kid, nagsumbong. Dahil natatakot sa'yo. Karen, please, umuwi ka na lang. Mahinan sabi nito sa akin at tinalikuran ako. Nakita kong isang pintuan sa salas at nakita kong nakasilip doon si Catherine na umiiyak. Humirot yung puso ko. Sinundan ko siya na patungo sa kusina. Hinablot ko ang braso niya. She's your fiancé, Zeki. Hindi ka ba naaawa? Wala kang mapapala. Ano bang alam mo? Biglang sigaw nito sa akin at sinipa ang upuan. Kinabahan ako. Wala man akong alam pero hindi tama ang pananakit mo kay Catherine. Wala siyang laban. Umalis ka na lang pakiusap. Oo, aalis ako at isasama ko si Catherine. Bumagsik ang tingin nito sa akin at ngumisi siya. Umiling-iling at umiwas. Umalis ka na Karen. At hindi siya sasama. This is our problem. I can handle this. Tumungga siya ng alak. Namumula ang katawan at mata niya. He's helpless. Hindi mo alam ang sakit na nararamdaman ko. Tinuro nito ang puso niya. Unti-unti niya akong nilapitan. Ganito pala yun, no? Sana ikaw na lang, Karen. Sana ikaw na lang para hindi na ako nasaktan ng ganito. Kung alam ko lang na ganito ito, kasakit. Nakikipagpatayan ako kay Mario noon. Makuha ka lang. Fuck. Nasasaktan ako. Bawat salita niya umiliiling lang ako. Bumagsak ang aking luha. Anong pinagsasasabi mo? Hindi na ako nakapagsalita. Nang isandal niya ako sa dingding ng kusina at hinalikan. Isang lapat. At galaw ng labi niya sa labi ko. Tinula ko siya at sinampal. Zeki, ano ba? Tumingala siya at marahas na sinuklay ang buhok gamit ang labi. Pumikit siya ng mariin at kinagat ang labi. Bigla ako nakarinig ng hikbi sa likuran ko at nakita ko si Catherine na umiiyak. Mas lalong kumirot yung puso ko nang tumakbo ito pa itaas ng kwarto nila. Nakita rin iyon ni Zeki. Hindi malulunasan ang problema ng isa pang problema, Zeki. Catherine loves you so much. Pag siya nawala, hindi ko natuloy ang natapos ang sasabihin ko dahil tumalikod na ito sa akin at sinundan si Catherine. Umiyak ako pa uwi sa unit ni Mario. Kadalasa ang uwi ni Mario ay 8 o'clock ng gabi. Siguro ganitong oras wala pa iyon. Pero nagkamali ako. Dahil pagbukas ko pa lang ng pintuan ng unit, ay si Mario na yung bumungad sakin. akin. Huminto ang pag-iya ko. Kinagat ko ang nanginginig kong labi. Ano ginawa ni Zeke sa'yo? Nahimigan ko ang galit sa boses niya. Umiling ako at yumuko. Wala. Doon ka galing, di ba? Madiin na sabi nito. Nagigigil ang kamao nito. Hinawakan ko iyon at dinala sa labi ko. Sorry, Nawika ako at napapikit dahil nahalika na naman ako ni Zeki. Pumikit siya ng mariin at sinuntok ang dingding. Matalino si Mario, kaya alam kong alam niya ang ibig sabihin ng sorry at luha ko. Hindi ko siya nasundan nang umalis siya at ilang oras na nawala. Hindi rin ako mapakali at hindi rin makatulog. Nang kinabukasan, nalaman ko ang balita na umalis na si Catherine at ng ibang bansa. Mas talo ako na konsensya at umiyak. Hindi ko alam kung ano ang mga pangyayari sa buhay ni Zeki simula nang may sariling buhay na ako kasama ni Mario. Naaawa ako sa kanya. I can't blame Catherine though. Siguro may rason kung bakit niya iniwan si Zeki. Ayos lang ba siya? Nag-aala lang tanong ko kay Mario. Hindi na ako nakasama dahil nandito si Emmy. She's silent and shy. Humingi siya sa akin ng tawad sa mga nagawa niya. She's my sister. Wala akong rason para magtanim ng galit sa kanya. Huminga ng malalim si Mario at hinaplos ang aking pisngi. Naiinis ako na nag-aalala ka sa kanya. It's bullshit, Karen. Nalaglag ang ako sa sinabi ni Mario at kinurot siya sa braso. Humalukip-kip lang ito at tinignan ako ng mataman. Anong pinagsasasabi mo, Mario? Kapatid mo yon. He's my friend. At natural na mag-alala ko sa kanya. He was there when you left me. At hanggang ngayon siya pa rin? He fired back. Halos kumulo ang dugo ko. I don't get him. Mario, Nag-aalala lang ako. My God, may anak na tayo at sobrang mahal kita. He groaned and closed his eyes. Minasahin niya ang kanyang nose bridge. He's wasted. I've never seen him before like this. He never been like this. He's so in love with Catherine. Tumango ako bilang ayon Malalampasan rin ito ni Zeki. Tingin ko isa lang itong pagsubok sa buhay nila. Lahat tayo may kanya-kanyang pagsubok sa buhay. Nagkatinginan kaming dalawa. What's your sister doing here, by the way? Hinawa ka niya ang bewang ko at pinaupo ko sa hita niya habang nakaupo siya sa sofa dito sa kwarto. Nasa pool area siya. Nilalaro si Angelo. Humingi siya ng tawad sa lahat-lahat. Kung mapapatawad mo siya, wala kong problema. Ikaw ang inaalala ko. She's my sister, Mario. I can't blame her na nahulog ang loob niya sayo. Inayos ko ang kwelyo ni Mario. Dumaustos pa ba ang kamay ko para gustutin iyon? at buksan isa-isa ang kanyang botones. Tahimik niya akong tinitigan. Masaya ako dahil magpapagaling na siya sa US next month. Sa kay tagal na pag-isipan niya yon, nagpapasalamat si mama dahil doon. Nahubad ko ang polo nito sa kanya at dinamang ang aking palad, ang kanyang malabalatong dibdib na nalalatagan ng munting balahibo. Saan ba patungo itong usapan natin? Sumilay ang ngisi sa ni Mario at binalibag ako sa sofa is now on my top. Marahas niyang binaba ang aking blouse at nasilayan niya ang aking dibdib. I gasped at tumingala ng maramdaman ng kanyang dila roon. His tongue swirled and seeped my nipples alternately. Inabot ko ang zipper ng kanyang pantalon gamit ang nanginginig na kamay habang ang isa ay napasabunod sa kanyang buhok. Hindi ko yung tuluyan nabuksan dahil bumaba na siya ng at binaba ang aking underwear. Hinayaan ko siyang ibuka ang aking mga hita Bumaon agad ng kanyang ulo doon at ako'y napaigtad. Ang kamay niya ay pinisil-pisil na mariin ang dalawa kong dibdib. Siya ay nasa ilalim ng sofa habang ako ay nakahiga doon. Ramdam ko ang kanyang hininga at mamasama sang labi doon. Mas lalo niyang binaon ng ulo at sinipsip ang parte ko doon na lalo lang nagpalakas ng aking umol. Mario, sinyalis iyon ng nalalapit. Kaya mabilis ni Mario na hinubad yung pantalon. Hagan tuhod lamang iyon. Halos lumawa ang mata ko dahil wala siyang brief o kahit anuman lang. He's not wearing anything under his pants. And why he looks so hot habang binubuka lalo mga hita ko. I closed my eyes when I felt the tip of his. Nakayukod ng kamay niya isa sa sandalan ng sofa habang ako ay nakahain sa harapan niya. Wasted and ready to devour. Isang sagad na pagbaon na nakapagpasigaw sa akin. Ramdam kong umurong ang sofa sa bawat paghampas niya sa akin. He groaned like a beast habang ako ay parang isang tuta na walang kalaban-laban. Napakagatlabi labi ako nang marinig ang pagding ng kanyang cellphone. Inabot niya iyon at pinatay ang tawag pero tumunog ulit. Nagmumura siya ng malulutong at sinagot iyon. Mario, ungol ko ng isinagat at halos sumakit ang aking matras dahil doon. Mario, my God, Zeki, what do you want? Oh, shit. Mario, He groaned and went deeper inside me. Tinakpan ko ang aking labi dahil sa muling pag-alpas ng ungol. Alright, don't call again, idiot. Nagmura ulit si Mario at binalingan ako bago kinardga papunta sa kama. Sa kama, mas nabaliw pa ako lalo at ito'y nagtagal ng ilang oras. Sobrang pagod ako at naaalala lang na iwan pala si Emmy sa poolside. Si zeke raw ay may pinapakuha kay Mario. Hindi naman tumagal si Zeke sa hospital at nagpumilit na umalis kahit may bendang braso. Umalis si Mario nang linisin niya ang katawan ko at halos mahiya ako dahil sa si ibaba pa rin. Naroroon si Emi nang datnan ko siya. Gabi na at nandito pa rin si Emi at pinapakain si Angelo. Nilapitan ko agad sila sa kusina. Ako oh, pasensya na Emi. May pinag-usapan lang kami sa taas ni Mario. Hinaplos ko ang likod ni Angelo. Wala yon, naaaliw rin ako kay Angelo. Dito ka na kumain. Mamaya tapos magluluto si Yaya. Oh no, Karen. Mamiti siya at umiling. Alam mo naman sila, Mama. Nahanapin ako ng mga yon. Natahimik ako at naalala mga magulang namin. And gustong gusto nila na pumunta dito pagkatapos ng renovation ng isla. Sure, walang problema. Hinawakan niya ang kamay ko kaya napatingin ako doon. I'm sorry for everything, ate. Umawang ang labi ko. Ikalawang beses na siyang humingi ng tawad at naluluhan na ulit ako. Ano ka ba? Kalimutan na natin yun, Emmy. Naluha ito. Totoo ate, nung umalis ka bigla na natama ng katotohanan. Nakakahiya yung mga ginawa ko. Napatunayan ko na lahat ay may pag-asa. Kasi kay tagal ng panahon na nakita ka ulit namin. Nagbigay hujat iyon sa akin para ayusin yung sarili ko. Inabot ko siya at niyakap. Emi, eh, nanginginig yung labi ko. Isang beses lang tayong mabubuhay sa mundong to. Kaya punan natin iyon ng purong masasayang alaala. Alam mo nang mawala noon si Mario, hindi ko nagawang mawala ng pag-asa. At ayon, itinadhana talaga siguro na sa inyo siya mapunta para makita ko kayo ulit. Kayo na totoong pamilya ko. God is good ate. Tumango ako bilang pagsangayon sa sinabi niya. Cause it's true. Nawala ng bigat ang aking pagkatao. Bumalik na si Mario sa akin. Bumalik na ang alaala -ala niya. Naging maayos si Zeki mula sa aksidente. Naging maayos kami ni Emmy at muli ko nakita ang aking pamilya. Lumipas ang araw at naging maayos ang araw namin ni Mario. Inayos ko ang bugkos ng bulaklak at pinigay iyon kay mama. Dark rose yan ma. Maganda yan. Ilagay sa gilid ng frames of florera. Hinaplos ni mama ang aking kamay at pinisil. Oo anak. Dumalaw ka sa isla ha. Dadalo mamaya si Emmy. Gusto kanya muna makabanding bago siya aalis papuntang US. Sure ma. Masaya ako sa naging araw ko kasama si mama at papa sa flower shop. Nag-aayos na ako para makapagkita kay Emmy. Palagi siya sa bahay nagkakapunta itong nakaraang araw at gusto kong sulitin ang mga araw na nandito siya sa Pilipinas. Blooming na blooming talaga kapag may macho at ubod ng gwapong asawa, no? Ako kaya kailan? Exageradang pambibigla sa akin ni Josie. Umirap ako habang umingisi. Maghahanap ka na kasi, Josie. Che, Kumalakak ako nang hampasin niya ako ng bulaklak. Aray, birong ingos ko. Ay, sorry. Ikaw palang may ari ng mga bulaklak na to. Maarte niyang sabi. Sinundo ako ni Emmy sa shop. Ate, gusto kitang bilhan ng damit. Marami pa akong damit na hindi nasusuot, Emmy. Lulan kami ngayon ng kanyang service. No, gusto kong bilhan kita ng bagong damit mula sa akin. Please, kumapit pa ito sa aking braso. Wala akong nagawa dahil sa kagustuhan nito na magtagal na mawalay sa akin. Pagbibigyan ko. Huminto ang sasakyan sa mamahaling butik. Hindi ko gusto ang ediya niya pero hinila niya ako papasok. Hinugot nito ang mamahaling v-neck shape na dress. Um, kulay white. Maganda siya, Emmy. Mahigpit iyon sa aking katawan kaya kita ang aking kurba. Ayan, parang hindi ka nang anak ate. Hinila na noon ako at lumipat kami sa isang parlor. Emmy, Tumatawa ko habang umiiling. Kailangan pa ba to? Eh hayaan mo na nga ako ate, ngayon lang to eh. Suminghap ako at tumango. Fine, Emi. Sa ilang ulit na pagkakataon ako'y namangha sa aking mukha. Kulot ang aking buhok at meld lang ang aking makeup. Kulay pink ang aking lipstick. Ang ganda mo talaga, ate. Magkapatid tayo, Emi, kaya pareho tayong maganda. iyakap ako nito ng mahigpit. When I'm gone, gusto kong isipin mo ko palagi, ate ha. Emi, ano pang pinagsasasabi mo? Nakaramdam ako ng kaba mula sa mga salitang iyon. Numisi siya. Wala, halika na. May kakainan tayong bagong restaurant at tiyak na mas masasayahan ka doon. Ikaw talaga, Emi. Masaya ako sa kaligayahan ng kapatid ko. She's more energetic today. Ang pakiramdam na walang iniisip na kahit anong problema, kundi kung paano lang haharapin ang panibagong araw. Ang pinagdalan sa akin ni Emi kakaiba. I felt hollow in my chest. Naninikip ito dahil sa kung anong emosyon. The ceiling were gold with silver chandelier with the little lights around it. Mamahalin ang kurban ng mesa at maging mga pinggan at kubyertos. Wow! Hilang ako nakapunta dito, Emmy. Because today is special, ate. Ha? Wala. Ha, magre-retouch lang ako, ate, ha? Dito ka lang. Pupunta na ang waiter. Oh, sure. Umalis si Emmy at naiwan akong namamangha. Ang pagkakasetting sa mga mesa ipino at elegante. Bakit kami lang ang tao? Biglang lumapit ang waiter at binigyan ako ng menu. Enjoy ma'am. Iniwan ako nito bigla kaya binuklat ko na lang ang menu. At pipili na sana pero nagtaka ako sa nakasulat doon. Marry me again. Mario. Napasinghap ako at sinuri ang paligid. Biglang naging malamlam ang ilaw sa buong paligid na ikinasinghap ko. Emi? Nataranta ako at tumayo pero biglang umilaw ang paligid. Umunting ilaw na sumasayaw sa paligid at ibang-ibang ibang kulay iyon. Mula sa dilim ay mibiglang lumabas doon. Not sure if I know this the day we first met. I got so nervous. I couldn't speak. Zeki? Kinagat ko ang labi ko na makita itong nakaitim na blazer at pants. He's so handsome with his clean cut. His massive like is kuya. Hindi ko alam pero nakaramdam ako na kaginhawaan para sa kanya. Lumamlam ang aking mata na makasalubong ang mga aming titig. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. Mamisi si Zeke so sumaludo sa akin at kinagat ang labi. Mula sa kanyang likuran, ay lumabas sa lalaki ng pagdagungdong ng buong pagkatao ko kasama ang anak namin si Angelo na kinarga agad ni Zeke hinalikan sa ulo. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. Kinagat ko ang labi sa na rinig na awitin at ang malalim niyang boses. You look so beautiful and white. And from now, till my very last breath. This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ang second voice si Zeki kay Mario na ikinaiyak ko. Nanginginig ang aking katawan sa gitna habang nilalapitan ni Mario. Oo, kung may lalaking walang sawa kung pagsisilbihan, iyon ay si Mario. Kung may lalaking walang sawa kung mamahalin, ay si Mario yon. Kung may lalaki akong gustong pakasalan pa ulit at nang paulit-ulit, yon ay si Mario. Susumpa ako kahit hindi sa harapan ng altar na mamahalin at magsiserbisyo para sa taong ito at para sa bubuuin namin pamilya. Susumpa ako hindi dahil ito ang nakasanayan, kundi dahil bilang isang babaeng handang haharapin ng bukas at problema kasama na laking napili ko at minahal ko sa buong buhay ko. What we have is timeless. My love is endless. Ngayon si Zeke naman ang kumanta habang papalapit sa akin si Mario na nakapamulsa at dahan-dahan ang bawat yapak. Tila kay bagal ng oras. Mula sa gilid dumabas ang taong hindi ko inaasahan. Si mama at papa kasama si Emmy na umiiyak. Si senyor na tahimik sa gilid. Si Josie at si Zeki na tahimik sa tabi ni Angelo. And with this ring, I say to the world, si Mario habang may hawak na bagong singsing. -sing. You're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean all the world. Hinaplos niya aking pisngi habang tinitigan ng mataman ngayon. So as long as I live, I love you, will have and hold you. And from now until my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and white. Tonight, napapikit ako nang pinatakan ako ng halik ni Mario sa noo, sa ilong at sa labi. You're so beautiful and white, he whispered. Marry me again, with no worries, no lies, but pure love and loyalty, Karen. I am smittenly in love with you. Pumatak ang aking luha sa galak at tumango. Yes, nanginginig ang kamay ko habang sinisili doon ni Mario ang singsing. -sing. Sa likod ni Mario, nakatanaw si Zeki. Nayumuko, tumaliko dito sa amin at lumabas ng venue. Imbis na malungkot ay nakaramdam ako na kaginhawaan at saya. Senyora Patricia, this is your son's now lumalaban para sa pag-ibig at patuloy na pagmamahal sa kabila ng hirap at hindi ako mong sasawang alaga na magkapatid tulad ng iyong habilin. Tila naramdaman ni Mario ang aking titig. He will chase her now. Don't worry, baby. Ngumiti ako at dinamdam halik sa labi ni Mario. Pinalibutan kami nilang lahat. Nagkasayahan at walang humpay na tawanan ng namayani sa amin. Napahawak ako sa akin siya habang dinaramdam ang yakap ni Mario sa aking likuran. Mario, Singhap nito at hinalikan ng aking tenga. After 8 months and 1 week, you will see our little angelo. Natuod ito sa aking likuran. What did you... Tumango ako at ngumisi. Yes, Mario. Tinitigan ko siyang pumikit at kinagat ang kanyang labi. Napasigaw na lang ako na binuhat ako nito at iniikot. We're pregnant. He shouted na ikinahiyaw ng lahat. Wakas ng ating kwento. Tunay nga na naging masalimuot ang pag-iibigan sa pagitan ng tatlong individual na ito, ngunit sa dulo, nanalo ang tunay na isinisigaw ng puso. Ang pag-ibig ang naghatid sa kanila sa iba't ibang pangyayari sa kanilang buhay at tumukla sa iba't ibang katotohanan. Pero sa bandang huli, ang pag-ibig nila naging susi upang matagpuan ang tunay na ligaya at pagmamahal para sa pamilyang kanilang bubuoin. Nawaya pa ni bagong inspirasyon na naidulot sa atin ng kwentong ito sa pagitan ni Nazeki, Karen at Mario. Hanggang sa muli, patuloy niyo po kaming samahan sa mga kwento pang aming paparating bukas sa ganito ring oras. Shout out sa lahat nating masugi na taga-subaybay. Maraming maraming salamat po sa palagi ninyong pagsuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli, mag po tayong lahat.